Asa na nagkusinero, Loy? Pagmahay restaurant. Dagan na gina nagmaaya ni bataan ni. Dagan, oy. Anong nagmahay man? Dili may kablagan o asin. Kanya may pagmahay. Puro na lang asin, wala bitsin. Natapunan ka green pampanit. Laliman ka ng liuto, no? Green ba di ay? Green, oy. May pa na lang ito ipanitan ba? Langanin man. May pagkitad-tad na lang ito diretso, no? Muna mo kayong tang diri. Grabe ka kapait ba? Asukar ay daghan. Tando ay inobra po. Tawa o. Di mo kan mimino magbahaw. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Naipit mi ani o. Medyo wala. Muna mong ganir o. Wala, oy. Muna yung ganir Dili, ba? oy. Medyo abusado kang ganir ba? Tawa ng ganir ba? Dugay na ninatakda ni Dungkoy ba? Adugay, oy. Mas dugay niyo. Mas dugay kining natakdan ba? Adugay, oy. Dugay, Huwag mong oy. subukan. Masisira Ang ang buhay. ano? Di man din basta-basta. Grabe ka kakwapo ba? Alos pa ako naman ang sa amin. Ah, wala, oy. Wala, oy. Pero oh. Di basta-basta mo siyo karon, no? Kasan niya, oy. Yukasan, oy. Ikusukasan raman sa siyo. Igang daw, no? Oh, igang, oy. Kung tingog-tingog ka siyo ba? Marang na problema ni siyang linulay ba? Huwag kong panitan. Wa pa gani maluto, da gani nagreklamo sa panit. Sama tang maluto ni, bro. Og din mo parat ba matabang ni. Ang ano? Ay buwang, oy. Gago!